SE. Bubuksan natin ngayon yung DJI Mini SE, yung binili natin na nagkakalaga ng 17,200. Ito siya, tingnan natin kung anong laman. So far naka-sealed naman yung yung plastic. Try natin buksan. Siya. Ito ito. Ito yung niya. Kasi ito po siya. Ito yung drone. Ito yung control. Walang charger. Charger. Ito po. Tingnan natin ito kung anong laman. Ito po yung niya, guidelines book. Ito yung DJI, yan, DJI Mavic, yung control. Ito natin yung control nito sa natin. Walang mga ito yung DJI control niya. Ito po siya. Okay, ito ay yung cord. Niya. Tapos ito yung mga spare niya. Ayan. So po yan. Ito yung screwdriver, isang pang cellphone na ito yung isa, ito yung extra propeller niya. Yan, tada-tada, extra propeller, dalawa, saka yung isang yung sa charger, ito, at saka yung stick to stick sa control stick, yung control stick. Ito yung control stick ng gimbal ng control. So far wala na. Okay, dito wala nang mga laman. Wala. Okay, ayun. So try na lang natin ito mamaya kung